Binibak na ng Gerald. Ha? Binibak na. Lahat hindi green ko. Sana dito yung may isa. Ito ba? Diretso. Dali eh. Bas. Tinulog yun. Ingatong basit. Ingatong basit. Jamit ako mo may ringer dyan. Ano? Nalimon na. Dah. Turun. Awas ya. Awas. Dah. Dah. Pagkatan na. Super bass. Sa digda lang. Ayun na. Ito na.
Dito. Diretso, diretso. Tanawan, tanawan. Dito, dito, dito. Right side pa? Jay, Jay, Jay. Jay. Nagkakahulian na. Hindi mo na alam kung anong aaramidin mo.